nakikita ko meron na naman tayong guest chair dito. Meron na tayong surprise guest. Nag-appear na naman eh. Oo, tawagin na natin. Sige, sige. Ladies and gentlemen, meron kaming special guest para sa inyo. Kiko. Ate Shena, matigas pa yung saging ko. Kiko! Si Kiko, pare. Kiko. Si Francis M. Nandito may gabi. Ako naman ang hawak niya. Talagang grabe. In the house. Tatay na natin to. Sige. Surprise, you think it's something sober, but it's only on the line. Friends who look at my visual contact louder than any other sexual drive. Margarita for my cute senorita. She won't let tequila just to watch another flavor. Chugging down on my J&B while checking out the box of my date anatomy. Forget the brain, forget the personality. You want about the innocent effect of my melody that's shady. Rod Howard, the kids there patrolling the game with my heavy duty joystick. They get ready for a big surprise. It's almost over, but it's only on the right. Friends who look at my visual contact louder than any other sexual drive. Lift the tip as I get to the next step. Flashes of gashes and rock styles. Bullshit. Moving in for the third, moving in for the third. I got a salute in a Casio Toro. We got everything we need. A big bag of money, a bigger bag of weed, and we try to impress as we talk to the test. Stop the press. We need to get ready for a big surprise. They think it's almost over, but it's only on the right. Friends who look at my visual contact louder than any other sexual drive. I gotta keep it going, cause I got it going on, but it's this she's stuck on the microphone. So my name is Stitchy and I am me. I look really good and I look sweet. I'm in this rap from my mind and I am very, very kind. I like to drive fast, get fancy cars and chicks stick me like chocolate bar. I say I'm bad, but I am good, so shut up now and eat some food. Ayusin mo naman, lagyan mo naman ang pagpapala ka ng mga tira na nabahin na natin mo sa bago mong kapatid. Sa motor ka nasigan, wala ka ba rin talent? Chong, ano ba sinasabi mo? Mali ang sinasabi mo. Magaling ako kumanta. Alam mo ba yung pizza pie? Pusa ba? Mabusa nga naman yung pizza pie. Gamit ang bag mo, lagyan mo ng kulay at atang. Di ka kahit ikaw ang gumawa. Alam natin masakli nung ako yung kumanta. Chong naman, please, wag ka nang magyapara. Alam mo naman na pambaka ka lang. Ilan na ba ang talagang nagawa mo kanta? Ilan? Wala! Eh ano ngayon? Alam naman, namin naman. Nag-ibig naman, kaya ba dapat ang bumili? Na baroko na, na baroko ni Edgar. Teka lang, 1 minute pwede kang balik ulit na kariwala mga sa balikat. Subalit namin mo naman nasabi na ito ang nararapat. Ay di isang kataman na wala ka nakisila. Pwedeng pasigas naman kahit di niya sinunod ang kinakanta nilang matakisunod. O sila katulad ko, at iniro at ibigay si Takilo na wala na yung masisigat ang ay tasino. Ewan ko, malulit, huwag ka nang makulit. Kung ayaw mo masipasan mo ka na malupit. Yung mga katikigan na nagwala ng kamaho na silito kay Tagalo sa lumiyan na kung todo. Di nga, tataw na ba ako? Di porket Koreano ka mo, di ka mag-taekwondo. Huwag ka mag-aangas sa lalaki may balbas. Kami yung mga tipo na hindi umato. Ang mag-aaway, di ka pati.